welcome to my channel. So today I'll be unboxing this ice shaver that I got from Shopee. So since sobrang init and ayoko naman yung manual na kinakaskas na ganun, so I've decided to buy this one. Actually nagamit na namin siya and I will show you how it works. So ang tatak niya is Micromatic. Magkano ba siya? I'll be leaving, ilalagay ko na lang dito kung magkano siya at saka kung saan ko siya nabili. So, let's do this. So, in the box, it comes with a manual. Manual na ba? Oo, user's manual and warranty. May warranty naman siya. So, let's see kung maganda yung sa akin, importante talaga sa mga manual nito is English. Kasi walang sense kung Japanese siya. So, ito yung warranty niya. Wala namang naka-indicate kung may so, ibig sabihin yung warranty, pagka kunyari nasira, i-send mo sa post office to return this. So, huwag naman sana masira. Ice Crusher. Model MIC 2000 model. Voltage, rated voltage is 230 volts. 60 Hz. 35 watts. Ang capacity niya is 800 ml. So, actually, I can run down this one kasi I know how to use it already. So, with the box, it comes with this for protection. And ito na siya. So, lightweight. Here, so lightweight. And, ito na siya. Pag natanggal ko, ito yung lagayan ng ice. So, kung you want na magbili ng ganito, pagka nakita nyo siyang nakaangat, it's normal kasi wala siyang on and off button. Wala kayong makikitang on and off button dito. So, to flush yung ice, you just press this, you push this, and then yun mag-ano siya. So far, so good. Wala naman ako naging problema dito. Tapos yung blade niya is nandito. Actually, kung lilinisin nyo naman siya, natatanggal dito, ipupull mo lang siya. Ipupull nyo lang siya at natatanggal to clean. Pero ako, nung ginamit ko ito, hindi ko na masyado kong sinabon. Hindi ko na siya nilinis maigi. Pinarundown ko lang siya ng water. Kasi ice lang naman ang kinrush ko dito. So, ayun. Mabilis siya. At ito yung kanyang plug. Pwede yung plug dito yung plug. Ayan siya. At saka yung plug niya is like this. No need for adapter. So, ayun siya guys. And, may suction siya dito. Ito, ano naman talaga to, very effective pagka nasa, usually kasi nilalagay ko ito sa countertop. Hindi talaga siya basta-bastang masasagi. Kasi talagang meron siyang safety features dito para hindi siya malaglag. Since water nga kasi ang nilalagay natin dito may tendency na maging madulas. So, ayun. So, for the price, I think it's below 1,000 pesos. Which is sobrang nice na. Hindi ko siya nire-recommend na gamitin nyo as pambenta ng halo-halo, pambenta ng gano'n. This is for family consumption, house lang. Kasi, I think hindi siya kasing heavy duty ng yung isa na pinupul mong gano'n. Hindi siya gano'n kasi yun ang exterior ng bakal. Ito, it's all plastic. Plastic lahat. Ang pinaka-metal na lang is yung kanyang blades. So, ayun. At saka, ang ano dito, is yung ice na gagamitin mo is dapat tube ice lang. It's so important na yun ang gamitin mo kasi yung mga ginagawa natin yelo, usually sobra nilang
pack na talagang matigas, medyo matigas sila, unlike yung mga tube ice na once you crush it, it's easily crushed, so hindi masyadong mahihirapan yung machine sa pagdurog ng ice. So, ayun, if your family naman kasi is mahilig kumain ng malamig, ng halo-halo, it's okay, it's best to invest, it's best to invest. Magandang investment din to, lalo na ngayong summer. Actually, tag-ulan na nga, pero sino ba umaayaw sa halo-halo, diba? So, ayun, just kung i-store nyo naman, pwede naman ganun. Pero kung OC kayo na ayaw nung natitilitit yung wire, hindi to just like that. Pero ako kasi pinatago ko siya sa box. And mind you guys, it's so lightweight. See? Kahit isang kamay mo lang, very light siya. Kaya kung may bata kayo sa bahay, mag-iingat kayo kasi kaya-kaya nilang buhatin and may tendency talaga na bumagsak or bumigay. So, yun, ingat-ingat na lang kasi sobrang gaan niya lang. Alam mo guys, kung nalaman ko lang to kaagad na nag-Dubai pa ako, most probably bibilin ko to. Kasi kung dadalhin mo siya sa Dubai, especially doon, kasi sobrang init at hindi sila masyadong familiar sa ganitong tsaka sa mga Pilipino nakakamiss ng halo-halo sa Dubai. So, kayang-kaya, it will not take up so much of space sa baggage, no? At saka weight na din. So, ayun. Ito, easy to clean. Ito rin. Ang pinaka lang dito kasi marami siyang sinit-sinit. Kaya kailangan ice lang talaga ilalagay mo. Kung maisipan mong lagyan mo timpla yung ibang yelo, huwag na kasi medyo mahirap na siyang linisin. Kasi hindi siya yung circle lang basta. Meron siyang mga edges na pag may sumiksik din, mahirap na linisin. So, ayun guys. Later, I will do a demo. Kasi nagluto rin ako ng saging. Saging na saba. Magsasaging konyelo tayo guys. So, ayun. Babalik ko lang siya. Sobrang nice. Nice talaga nito kasi sila Fergie, mahilig sila sa sa mga yelo-yelo, saging konyelo, halo-halo, lahat ng may konyelo. Gusto nila yun. So, kung nag-iisip kayo na mas makatipid kayo in the long run, kung iisipin nyo rin, kung kukwentahin nyo rin yung matitipid nyo pagka bumili kayo ng sariling machine instead of going out and buy halo-halo kung sa shopping man or sa kahit saan man, homemade pa. Kasi ako ganun eh. I prefer na gawin ko na lang sa bahay yung mga nakakain namin outside. At least, alam ko, sure ako sa pinapakain ko sa kanila, tsaka healthier version ng kung ano man yung nandoon. Kasi less preservatives and also namin ko hanash. So, babalik ko lang siya. Sobrang dali lang niyang gamitin. You just push it at saka yun. Yun lang yung pinaka-importante doon talaga. Kailangan, pagka ginamit mo siya, make sure na tube ice talaga yung gagamitin mo. As I mentioned earlier, na important yun. Kasi, mag-struggle talaga yung machine na durugin yung yelo. Pagka yung mga gawang yelo, yung solid na yelo yung ilalagay natin. And hindi naman siya talagang heavy duty. So, ayan. Ganyan lang siya. Noise is bearable. Siguro naman kasi normal din sa mga na-crush na ice. So, ang pagbabalik sa kanya, ganyan naman din. The manual. Manual English check. Sobrang easy to understand. So, ayun. Using method. Character. Elegant, fashionable appearance. Fine material, small, and convenient. Check. All people like it. Yeah, I like it. Unique working principle design, easy and quick to operate. Correct? Kahit bata, kayang-kayang i-operate to, pero be careful lang. Kasi yung mga bata, syempre yung mga bulong yan. What I mean with bulong is sometimes meron silang naiisip na out of this world, baka isulot yung kamay. Though, hindi rin naman sila kung dito nila isusulat kasi hindi siya mag-on kung hindi mo siya pipindutin or isasara. Eh, hindi mo naman ipapasok. Ang problema, baka ganito gawin. Pindutin sabay, ilagay yung kamay dito, di ba? So, be careful. Pwedeng gawin ng bata, ito na lang mag-crush, tapos bigay mo sa kanila itong ice.
So later we will assemble and I will show you how to use this. This is a good investment, guys. See, maliit lang talaga siya. So yun, guys. I'll show you. Ligpit ko lang to. Okay, liligpit. Gagamitin pala natin, no? Siya nga marito. So ayun. Tsaka ako hindi ko tinatapon yung box. Kasi nga, kung masira, wala lang. Pinatago ko lang talaga yung mga boxes ng mga bagay na binibili namin. Kasi you will never know kung gusto mong ibenta ulit. Mas maganda ibenta ulit kung yung box na intact pa rin siya sa loob ng box. So, ayun. May yellow. Kuha lang ako ng yellow and I'll be right back. Ito na yung saging ko. Saging sa bami na kami sa saging. So, let's see. Si Maria favorite yun. Si Ferdy favorite din yun. Kaya lang, it's 4:15 pa lang. Maaga pa para sa kanila. So, kami lang ni Maria ang merienda. By the way, guys, ito yung nabili ko sa ukay-ukay na top ko. 10 pesos! 10 pesos lang! Pwede na pang bahay. Makasampung ulit kung suotin ko eh. Di bawing-bawing na ako piso isang araw. Uy, ako lang ba yun? Ako lang ba yung nanay na kada isang kibot pinakwenta ko? Alam niyo ba, sobrang OA ko. Pati yung mantika pinakwenta ko kung magkano yung isang kutsara. May costing. Kino-costing ko. Ewan ko, bakit yun? Kasi madali lang yun. Yun yung mga simpleng math na kaya. Divide lang yun. Sabi ni Maria, divide. Asyo nga. Siguro hindi ko ano nagpito. Divide daw. Di ba divided by yun? Hindi lang inisip ko dati eh. Na divide yun. Hindi pala divided by. So to operate, first you have to plug and then you open this. Kasi English. Lagay nyo lang yung yellow sa loob. Siguro mga 2. Mga 2 lang. Then press. See? Okay lang, ganun talaga yung tunog niya. So, lalagay ni Maria yung ice sa loob. Ganun lang. Ganun lang kadali. Maria, masisira yung wag mo hampasin. Lightly lang. Kayang-kaya i-operate ang mga bata. Why they can't? Because, hindi pahiga kasi. Let's see. Pull it out. Pull it. Yeah. Yan na yung ice. Iyan na siya. Ang bilis lang, no? It's still done. That's still done. No, that's enough. Come on, let's put it here na. So, lalagyan natin siya dito sa saging natin. Ay, wait. Lagay mo na. Paano mo ilalagay? Siyempre, kakamayin mo. Lagay mo. Lagay mo doon. Luka-luka. I'm sorry. Can I go? Oh, I like how fun. Naglaro na. Ako na nga. Okay, ako na. Ayun na. Put it like that. Nalalamig na ako. Talaga. So, ganyan lang. Lalagay lang. Saging kunyelo na yan. Wait lang. So, guys, that's it for this review / tutorial or demo or whatever you wanna call it. So, ayun guys, kung tatanungin niyo ako kung may recommend ko ba tong machine na to, yes, for family consumption. For, paano ko ba sasabihin, hindi family consumption eh. Kung yung ice, yung gagawin nyo is for family consumption, yes, do it. Kasi pwede siya. Pero think twice kung ito ang bibilin mo, kung gusto mong magnegosyo ng halo-halo. I think I am not recommending it kasi hindi siya ganun ka heavy duty as I said earlier. So, ayun. By the way, this video is not in any way a sponsored video. I bought it myself, kaya ayun.
Pero bakit hindi, no? Baka naman Micromatic, no? Hindi kasi before, nung pinag-iisipan ko i-purchase tong machine na to, naghahanap ako sa YouTube ng recommendation or kung paano gamitin. Meron ako nakita isang lalaki nagde-demo, I think dun sa mall yun, nagde-demo siya about sa Micromatic. Pero hindi niya in-specify kung ano yung mga specs niya. So, tsaka meron pa ako isa na parang galing sa Micromatic. Siyempre, hindi mo rin naman may trust yung galing sa kanila kasi hindi rin naman nila ilalatag yung cons ng product. So, ayun. Kung ako tatanungin nyo, I recommend this kung para sa bahay lang. So, ayun guys. Thank you for watching my video and I hope you like my video and please subscribe if you're not yet subscribed. So, ayun. See you on my next vlog guys. Bye!